All goods mga hagala. Ayan, after nga ng take off natin, mga 30 minutes bago natin narating ang Bato River Park. Bale, ito nga pala yung ano natin, first yung photo of swan, no? Ayan. Ang kagandahan dito mga hagala, yung tanawin sobrang solid, ano? At talagang mapapahiyaw ka, mapapasayaw ka sa mga curves. At parang kung titingnan mo, parang edited yung mga views dahil sobrang titingkad ng kulay, yung vibrance niya, grabe, sulit. Tapos ang lahat ng sasalubong sa'yo, masasaya yung tao. At isa pa sa the best dito ay yung mga kapwa rider natin, wala kang makikitang nag-aanga sa'yo na kesyo ganito, malakas pumuga ang pet ng motor ko, mabilis motor ko, may malakas busina ko, maangas notification ko, walang ganon. Kahit mga big bike yan, talagang babatiin ka, brother ingat ka, ganito, ganyan, di ba? Safe ride safe, brother, ganito, tol, bro, kumain na ba kayo? Pahinga muna kayo, saglit muna, tabi muna kayo, wala naman unahan to, ganun. Yan. At isa pa ay sobrang iingat nila, wala talagang nag-aambog, ano? Sa mga ganyan. Yan yung mga gusto ko, talagang hindi tinuturing na karera ang ganitong tulad na endurance na. Yes, all goods, all goods. Konting trivia tayo mga hagala. Alam nyo ba na ang Bato River, tinawag itong bato dahil ito ay nagtataglay ng mga mineral na deposits tulad ng ginto, manganese, coal at saka copper. At alam nyo ba, later part of 16th century na ang era where Spaniards na parating sa bansa, they have introduced, diba, Catholicism to the natives, and nagtayo sila ng mga simbahan. Isa nga dyan sa example na tinayo nila ang St. John Baptist Church, also known as the Bato Church, in the town of Bato province of Catanduanes. Yan, next move na tayo to Puraran Beach na. Alright, all goods, ride safe mga tol. Mga kagala, alam nyo na, ingat lang. All goods mga hagala, let's enjoy the road. Ito nga, grabe, patikim pa lang to ng mga kurbada, sobrang sarap. Ano mo pa lang ng pet mo sa kabila, pupunta na naman sa kabila para i-anticipate mo na yung next curves. You know, sobrang solid. Share ko lang sa inyo, mas maganda ito mga gantong nauso ng mga camera ganyan, no? At least nakikita nyo ng malinaw. Sobrang solid ng mga curves yan. Malipas nga yung ilang minuto, meron tayo nakitang aksidente. So agapan muna natin yan mga hagala. Alam niyo mga hagala, yung mga ganitong klaseng mga road, no, yung mga maraming kurbada, maganda sobra, tulad ng Marilaki. Kung makikita nyo, kung alam nyo, bantog ito sa mga ganitong klaseng aksidente. Madalas nangyayari mga aksidente sa ganyan. Ito kasi nangyari, nagbanggaan sila, siguro nagulat sa mga riders sa kurbada, but then ito walang involved na rider na kasali sa CMC or Catanduanes Motorista Challenge. At ito ay parehong taga lokal o taga Catanduanes. Yan, so may mga tumabing mga rider dyan para i-assist sila at hindi iniwanan yan para antayin yung rescue. Ako nga tinatawagan ko yung rescue, pero after ko na mag-shout na pangatlong beses ay walang nag-pick up, kaya itinago ko na lang ito at naisipan ko na sa next checkpoint or photo ops ay humingi ng saklolo para matulungan or maagapan itong involved sa accidents, ano? Yan, punta muna tayo sa next checkpoint para umagap at humingi ng rescue. Walang tawag ha? Doon
sa radyo ko. Yun nga, along the way mga kagala, nung papunta na tayo sa next checkpoint ay mayroon naman na tayong nasalubong na rescue at nag-proceed na lang tayo sa next checkpoint, going to Puraran Beach. So yun nga, yun, makikita nyo na mayroon ng van na pumunta doon. Yun na yung nag-rescue, no, sa dalawang involved sa accident. Let's go, enjoy the moment at ride safe lang para maiwasan mga ganong klase ng aksidente. Papansin nyo mga kagala, hindi nagkulang yung organizer natin sa mga marshal na nag-a-assist sa amin ng mga motorista o riders para hindi tayo maligaw o mapunta sa ibang mga destinasyon na hindi naman dapat natin mapuntahan. So yan, dito papasok na tayo sa way to Puraran Beach. Sa lubong nga dito, kaya kailangan natin magdahan-dahan, bumusina dahil isang maling pagkakamali lang, no? Isang maling pagkakamali. Pero bang isang tamang pagkakamali? So isang maling moves lang, pwede tayong makabangga o maaksidente dito baba, no, ng Puraran Beach. Medyo makipot kasi yung daan, so kailangan talaga nating mamaos yung busina natin para safe tayo pumaba. At medyo may lang tayo, keep distance para hindi natin mabundol yung sa unahan natin. Yan, marami tayong kapulisan na nakadeploy dyan, mga army na nagbabantay talaga para sa safety and security ng mga joinees and riders. Konting trivia ulit tayo mga kagala regarding naman dito sa Puraran Beach, you know, itong mga legend, mga kwentong gilid pa na long ago daw, itong Puraran Beach ay isang little fishing village kung saan ay ito ay napapalibutan ng sturgeon trees na ang tawag nila ay pura o red lawaan tree. Yung mga neighboring village naman, nirefer naman nila sa kapuraan, na meaning ay napapaikutan ng pura trees po itong red lawaan trees. At later on, nang dumating daw yung mga Espanyol, tinawag na itong Puraran. So yung pura, ito ay isang kahoy, isang lokal na kahoy doon sa Catanduanes. So yan. But I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood, but then I cut myself off from the rest of the room. I know that I can heal it all if you're patient and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn
comparison. All our minds, they put the work in. We got some work, man. So, ayan mga kagala, nakadaan na tayo dito sa pangatlong stop natin. Bali, proceed na tayo sa next checkpoint. Some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. I know, it's easier to hide it just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the rain inside a payphone, just wanna break, no. I'm not gonna give in, take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous, scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it up before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had to give it up, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. I'm royal flush, I'm left. All goods mga kagala, nakarating na tayo dito sa Summit View Park. Ito yung ating photo ops number 2. Ito nga pala yung pinakamataas na point dito sa Catanduanes. At kapag umakyat ka dyan ay pwede mo nang matanaw ang buong gagandahan ng Happy Island of Catanduanes. Inside with a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. So makikita nyo dyan kagala, ang sa unahan ko ay si Ernie alias Buboy, ang siyang tumulong sa atin along the road kung saan tayo ay nasiraan. Yung tire hugger sa likod natin ay nahulog. So from there hanggang sa matapos yung laro ay sinamahan tayo. All goods, big shout out sa iyo alias Buboy ng Catanduanes. Alright. After traveling a few kilometers, na reach natin itong next destination, ang photo ops number 3. Ayan. Tapos nga nagkaroon ng aberya, buti na lang nandyan si Buboy at tinulungan tayo na maayos yung ating motor. All goods.
nga naman na mag full speed, top speed, ano pang dulo ganun dito sa papuntang Bagamanok, Tuanes. Grabe, straight itong daan at talaga namang hires, nasagad at yun nga, i-enjoy natin yung bawat destination, tanawin na magdadaanan natin, hindi natin pinapalampas at tayong ay rumatrat na ulit. At sa sobrang pagratrat ay nakalampas tayo dito sa photo ops number 4 ito sa Bagamanok. Itong Bagamanok, mga kagala, ay isang barangay coastal. Dahil nga sa sobrang pagtingin ko sa dagat ay hindi ko parang pumuntik na kung diretso doon sa kabila, wrong way na pala, pero ito pala yung tama. Buti na lang, shoutout sa mga bata na nandoon at tayo ay tinuro sa tamang daan. Hindi pa naman ganoon kaganda yung daanan dito at may times nga na lumilipad nga yung bitlog ko tulad ganito. At dahil hindi natin na-control yung speed, mayroon palang lubak. Tapos nga natin mahagala na mapawaw doon sa mga big bike na nadaanan natin, sana all at nagpatuloy tayo sa paglalakbay sa ating pagmumotor. Di ko na namalaya na wala na pala sa likod ko si Boss Ernie. Ito si Buboy, tumulong sa atin na ayusin yung motor natin dahil nalaglag yung tire hugger. At ayan siya, nakahabol na sa likod. At buti na lang paglingon ko nakilala ko agad. At siya na nga yung pinauna natin. Balik tayo doon mga kagala sa isang topic na ano nga ba talaga ang motorcycle endurance challenge. Ito mga kagala, hindi ito unahan o karera. Ito nga, pwede mong enjoy lahat ng moment at mga magandang tanawin na madadaanan mo. At isa rin ito sa mga hakbang o strategy na bawat probinsya na nag-organize ng ganitong laro para ma-promote ang kagandahan ng bawat lugar. Ito ay yung endurance, malayong pagmumotorsiklo na ang sinusubok dito mga kagala ay yung tibay ng motorsiklo mo, yung lakas ng loob mo, yung oras na gugugulin mo sa particular na distansya. Yun nga, kung kayo na umabot na nagpahinga mo. Ito nga, nagpahinga mo na. Meraro mo? Meraro mo sa ID? Gano'n. Botol yan. Mga perang oras pa daw. Perang oras na ka ba? Tapos na. Pa lang. Ha? Kalahati pa lang. Kalahati pa lang? Pero alas 9 pa lang oh. Oo. Mga alas 2.
halos 2 o hanggang 3 oras na pagmumotor natin. Eto, napapahiyaw na ako dito mga kagala dahil sobrang solid ng view. Nandito na tayo, na-reach na natin ang Hiyop Highlands. Nandito tayo sa top view niya, no? Ito nga pala ay siguro mga around 120 kilometers from the mother town, Virac, Catanduanes. At kung kayo mapupunta dito, pwedeng makapasok dyan yung car, yung motorcycle, yung tricycle, kung bet nyo maglakad, mag-trekking, at sa mga bike enthusiast, yung mga mountain bike, mas ma-advise ko yun, mountain bike. Sobrang ma-enjoy nyo yan. Sabi daw dito meron ding mga activities like Carabao back riding. Siguro yung bayad nun, hindi ko na alam kung magkano. At I think marami rin nagsabi na itong place ay magandang puntahan day and night, night, dahil pwede rin kayo dito mag-camping at mag-stargazing. Ang makikita nyo dito, bundok at yung lawak ng karagatan, at itong bundok na napaka rugged kung tingnan, very green, baka nga mga kagala masobrahan tayo sa kaka-English natin at hindi na maintindihan ng mga viewers natin, lalo kung may mga bata na hindi naman marunong mag-English. Ay nako, pasensyahan nyo na po. At patuloy na tayo sa paglalakbay. Ito, binabaybay na natin itong way papuntang San Andres. At kapag na-reach na natin yun, we will travel. English na naman yun, no? Mag-motor na tayo papunta doon sa Virac, Catanduanes, at marating na natin itong endpoint, yung finish line. Pero hindi tayo nakapag-rat-rat mahagala, gawa ng mabuhangin nga yung mga daan, yung road, at meron nga mga blind spot, mga curve na mabuhangin din, kaya sobra, hindi lang doble kundi triple, hindi rin pala to triple. Grabe yung pag-iingat ang ginagawa natin. Hindi tayo basta-basta preno sa mga ganyang location o situation ng road, dahil baka tayo ay ma-slide. Dito nga makikita nyo, nakisilong kami, halos 2 hours na kami nandyan sa gas station ng Power Zone nga. Shoutout sa inyo. Pero akala namin ay tumila na yung ulan, yun pala may part na napakalakas pa sa bandang unahan namin. Kaya natawa na lang yung kabady ko, at sa kagustuhan nga namin na matapos na ay sumuong na kami sa ulan. Andyan po, nakarating din kami sa San Miguel Covered Court ng basang-basa. All my balls are wet, At ito nga si brother natin. And shoutout sa iyo, brother. Salute. Nandyan isang marshal sa San Miguel Covered Court. All goods mga hagala. Sorry dahil hindi tayo nakapag-video yung papunta tayo ng Twin Rock, dahil sobrang lakas nga ng ulan, at dumiretso na tayo sa finish line. All goods sa wakas. Nakarating din. Bagang-baga na itong puwet ko, buti na basa, nagbumuhos ng pampalamig eh.
ano po? Plastic na. Nagala vlogs. Pirma po. Last na picture sir, parking pasok sa loob para sa finishes. Congrats sir. Ako dyan no, una ganun. Pila ka na dito sa may ano? Una rin bro si Bayan. Kuya, kimpati oh. Paano masabi? Matapos nga natin na pumasa sa pagsusuri kung tayo ba ay legit nga na nakapagtapos na ng endurance at tayo ay dumaan sa lahat ng photo ops at checkpoints, ay successful na tayo nakapagpa-picture dito as finisher, no? Yan, ito nga mga bata nakakatuwa, nakakalis, sobrang pagod dahil tinatawag nila ako, boss, gala boss. Paano tayo, pa-picture po kami sa iyo. Tapos humingi sila SDR ko, hindi ko naman sila talagang gusto bigyan, pero nakiusap sila na sabi nila wala kaming motor, boss, bro, kagala kasi bigay lang namin yan sa dito sa mama namin, na sa ate, sa kuya na may motor. Gusto lang daw nila humingi ng sticker para may souvenir sila. So yan, sobrang ang sasaya nila at nakakaalis na talaga ng pagod. Nakapula tabi ya sayo hayo. Sulingan dito tayo. Ito na sticker, may motor. Gabot. Ay, motor. Ako sir, sir sa motor sa. Pagkada ka boss, dara sa motor. Ito. Dapat sudara sa motor. Naringongan eh, sir. Gua ko dahil. Sir, yung pulis sir. Hindi ba nag-lisensya? Hindi pa kaya sir ni Yunus. At umakuha pa rin yung motor. Ano, sangaw pa? Natusok, may pako. Bako. Igo mga igo. Yun na magiging kamera. Ano, tisa ako sir sa video mo sir. Gawa na tayo na finisher kit na kagala. Tapos yung certificate natin. Yun mga kagala, after nga natin makapapicture as finisher at makuha yung ating mga kits, yung finisher t-shirt at yung ating certificate, ay sinamahan tayo nito ni kabady natin si Buboy. Sir, salute, maraming salamat at big shoutout sa iyo. Maraming thank you sa buong experience natin dito sa Catanduanes at sa napaka hospitable na mga tao at masasayahing tao. Kaya pala ito ay tinawag na The Happy Island of Catanduanes. Yes! So, Kas, thank you. Maraming salamat, Lord, kasi tayo ay patuloy na iningatan. All goods.